Alright, uwi na sila boss oh. From Bani, Pangasinan, bigyan natin ng 3. Yan, para I love you. Yun oh. Bro, uwi ka pa ng Bani? Hindi na. Saan ka uwi ay? Kamiling. Ay, Kamiling. Sige bro, ingat. Sige bossing, salamat. Palit ng transmission set. Timing gear, block, valve seal. Okay, brake in, boss. Brake in. Sige boss. Nanibago sa clutch si boss. Yan o. Mababa yata yung clutch. Ayaw, umuwi na si boss. Oh, salamat po sa merienda. Sponsor ng palamig, si Ate Lu. Ayun, nakaduyan. Ate Melay, may natitira pa. Baka para sa'yo na to. Ayan o. Oh, yan o. Para sa'yo na yan. Pati itong palamig.